Hindi po. Kasi kaya mo yung umalis. Sarap pa na. Joke lang. Dapat pala sinabi ko tayo. Ang hirap ko pala. Diba? Asal natin. Alam mo wag kung saan siya. Parang ikaw. Parang hindi sa volleyball. No, walang work ng Monday. But they roster. Oh, bakit? Sir. 5 a.m. Yung visit mo ako. Oo. Matapos na yung shift ko. Gusto ko nang mag-uwi. Anong sabi nila? Hindi na kasi gusto ko. Kasi gusto akong sunod sa kasi ako dito. Gusto nila lang may kasi pinamasok ko. Mas pinalik ko. Sige. Bakit kasi what's that? Pinatipid na hot water. Hindi, gusto niya rin. Gusto niya nung kumulay. Tapos gusto niya din lang isa. Tapos na masama. Oh my God. Sometimes hindi mo Of course. Karen. Ang kawan dito gabi actually. Inanap ko si Grace. Grace? Oh, yeah. I think I know who you're talking about. Ano siya? Hindi siya lang. Hindi siya namang yes. Siya naman sa yes na play. Yes na orientation game. Tumawagis na siya. Kasi sa amin siya sa ayun. Yes, please. Kasi nahanap ko.
schedule. So natin. Hindi din basa. Ashburton. Ay pa. Shocking. Bago yun, no? Since when? Nice games, no? Salamat ka doon.
Ang tahimik niya. Go, Justin! Hindi ko kinain ito rin pagkain. Practice ka muna ulit. Mataas din ka. Tapos diba? Second na. Masakto lang ba? Ilang pagkako natin? Elimination ka agad? So wala na. Sarap. Puta, alternative naman na. Meron na naman akong ano. Meron na naman akong... May budol ka na naman. Pagyakan. Yung itong jersey natin, magkasosyo sila. Ito siya yung nagpa-process ng mga application sa bahay. Tapos, inire-refer niya kay Jerry. Jerry yung mga... Ah, ano natin to? Ito, sira natin para wala kang tulad. Ito lang, wala nang May mix din eh. Tara. Next year, set. Next year. Yes. Okay. Ito man o. Bibigyan niyo ito sa practice na po, hindi pa ito nasasama. Oo nga, after na, tumirik ka na kayo dito. Hindi pa natatalo tong Kobe na to. Kaya hindi ko ginagamit yung isa pa, yung 10. Yung pain. Ano pa yung sa'yo? Yung pain mo? Sa akin pa yung isa eh. Ay, pinabuhay pa. Kaya nga, buto yung mga binenta yung mga yun eh. Hindi ko muna ibenta dahil naman yung tulad. Kasi ako sa... Hindi ako naglaro. Kompleto. Nanood lang ako. Kompleto po. Ako lang pala. Ng ano. Ngayon, weekend lang ako. The title is pero, yeah. Hindi ko tinuloy. Walang weekend. Yeah. Pinaunti ko pa rin yung Hunter x Hunter. Ano, di ba sinabi nila last year? Di ba sabi nila i-release? So, nire-watch ko ulit. Tapos nag-reveal sa nire-watch ko ulit. Yeah.
Parang Parang pwede mo siyang watch ko one. Watch ko one. Pero yung nire-watch ko na One Piece, ang ginawa nila, yung buong arc. Ito kape, para makita ko. Ikaw ba si ano? Yung One Piece, parang may website na nilalagay nila yung full art sa isang episode. Natanggal nila yung mga filler. Yeah, it's nice. Nalaman ko lang sa friend. Ito, sabi nyo, di ba, sa dulo ng Kaya yung pinapanood ko boom lang. Saan kasi yung link mo nakita ko. Kaya basa-basa lang ito. Manga. Ah, pa. Sa mga action. Yeah, actually, mahilig ako sa Korean. More than Japanese. Maganda yung Japanese. Hindi kasi black and white ang boring ba sa salat ko na sabi ko na nakala nila hindi sumakuliwa. Papagaling yung bola na. Bakit mo nag-umpisa ka? Bakit yung isang sa PWC? Ito. 8 years na yun. 8 years na to. Yung isang side pa din. Nakatanggal. Ano ba pro? 8 years. Sabitin mo. Ang hirap ko saan. Wala ba ako ba sa bahay? Wala ba ako sa kabila? Yung ano? Yung nalito sa dito, sa labang ka lang. Alas 4 pa yun. Alas 4 na ito. Ano lang? Sorry po. Pa-sweet. Putangin. Shining bright. Lagyan mo na rin yung Kaya gusto mo kasi gusto ko sa taas. Kaya mahirap sa tuwa. Alam mo, yung unahan niya bago ko mapagkakulang. Sata! Tara. Dito mga. Uy. Uy, mamaya na kayo dyan. Sinasakyan na. Sinasakyan na. Ay, ayaw na lang.
pinapasok yung mga Really? Yes. Hindi pa ako kuha ang babae. Second set pa lang. Sabi ko mga gusto ko gawin. Oo nga. Sana naman manood. So, once you exercise, you have to register. Para hindi mo na siya ma-schedule. Hindi ko. Kaya ang dami nilang sa'yo sa roster. Tapos yung roster nila yung naka-holiday. Tapos si Jay, naka-roster din si Jay ng holiday. Eh, holiday siya. Kaya siya yung nagkakaroon. Oo. Deserve. Ang dami ng staff nakakapasok dun. Yung picture ni Alex sa siya lang manager sa siya. Tingnan mo yung klase ng quality ng ano nila. Tingnan mo yun. Hindi, iba. Like, paliga lang. Hindi siya madami. Mga Pilipino din. Pero tingnan mo, ito lang yung dito. Friend ko. Pero tingnan mo yung ano nila, klase nila. May mga paganito. Yun yung parang center. Tapos may mga pag-live sila ng ganyan. Na sumusunod talaga yung Sa ba tayo? so, parang ang sayo pa no. Ito siya. Oh, parang professional games. Ito yung volleyball daw nila na. Social. Ito yung talagang barabara. Tapos may nag-announce talaga. Parang sa finals lang. Kasi isa-isa yun. Alangan nga naman dito sabay-sabay. No? Ito nga alam eh. Hindi kasi ka sila ba yun? Yung dalawang exercise. Oo. Sila yun, di ba? Hindi pa tayo? Medyo slow, medyo slow. Ikaw, sir, ah? Hello po. Shoutout po pala sa akin. Napanood ko to kung kanino man to. Shoutout po, shoutout. Sabi, uni ni Jay, ah. Grabe score doon, 25-9. Binuli. So, kalaban natin yung Christchurch na yan. Kung manalo tayo ng hitters, itong kalaban. Ito pala sila, tara. Ano nang
Kaka-start pala ng second set eh. Pwede tayo mag-warm up this week. Pani ano ni ko si hilig nila Sana all. Sana all. Kinuha sa sakyan ko. Kinuha. Nasa muna.
Saan kayo?